Bali, ito mga idol, siyam na piraso tong medium size. 14 piraso. Yan mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Sana makaswerte na naman tayo ngayon. Sige, stay tuned lang mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Hindi, ito yung una natin mga idol. Medyo may tubig pa naman pero konti na lang. Hindi pa kasi masyadong malaki yung dagat. May huli mga idol. Alagad tsaka limango. Okay, swerte pa rin. Yes, unang pandaw natin isa. Sana may huli. Wala, alagad lang mga idol. Ito na yung pangatlo natin mga idol. Sana may huli. May bumungad agad oh. Yan, tumbo. May bumungad agad na limango. Tatlo, apat. Apat mga idol. Apat piraso. Ayos, apat na naman. Nakaapat tayo kaninang umaga. Ngayon nakaapat na naman. Swerte. May nakita agad ako na limango. Sumampa dito sa taas. Ilang piraso na naman kaya. Tatlong piraso. Yan. Kaaway. Sige medol, mamaya na lang sa kubo. Yan medol. Ayos na naman. 8 piraso yung alimango natin. Dito 3. Dito naman 4 yung nakahuli kanina na 4. 4 na naman yung nahuli niya ngayon. Yan o. 2 sa baba.
Tapos dito isa. Ito wala. Alagad lang. Sige mga idol, tatalian ko muna. Yun mga idol, tapos ko nang natalian. Bali, ito mga idol, siyam na piraso tong medium size. Siyam na piraso yan. Itong small naman 14 piraso. Order kasi sa atin to mga idol, 4 na kilo yung order sa atin. Dalawang may-ari, tig 2 kilo. Bali naka 2 kilo na tayo ngayon. Dadalhin na natin to mamaya para may bigay na. Para yung sa isang may-ari na naman yung 2 kilo. Pag-iipunan natin. Ayos, swerte na to mga idol. Sige mga idol, salamat sa panonood. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Sana po ay di po kayo magsawang suportahan yung munting channel ko.